mag-edit, mabilis na mag-post.
sakit. Gusto ko parang ito yung boses mo. Nag-voice typing ako. Voice typing. Typing sa Google. Parang hindi ko mag-sulat. Inis ka? Baka bang alam sa buhay mo? Nakita mo lang kung nagaganito. Akala mo kung ano na naman. Kung yung parinig ng boses mo sa live. Hindi ko na iba yung ginawa sa buhay mo. Sabi ko eh. Ano mga ano mo no? Sumira ka naman. Ikaw yung nagsimula. Nag-voice typing na. Wala kang ano dyan. Inis ka. Nag-translate ako sa English. Ano yung yung tanong. Ano ko daw, naririnig yan yung boses natin. Ano ko yung ginawa sa buhay mo? No? Kaysa ano lang, hindi ka pwedeng tumago ng ugali. Kahit dito sa bahay, sa live. Post mo sa ugali mo. Ano ito ma? Sige, ano yun?
Total, sabi na mag-graduate kita. Ang sabi mo? 6 din? Ah, 110. Oo, utabunan. Nagbati sa'yo kasi sa ito, hindi mo binati din.
my soon-to-be brother-in-law. Bayaw. Kaya nga. Brother-in-law, bayaw. Soon-to-be brother-in-law. Same lang yan. Ang dami ng correction, pares lang naman. Diba? Soon to be brother-in-law. Same lang yan. Basil ka talaga. See? See? Ang hiling mag-correction, perfect.
Silvi. Silvi, anong English ng asar daw?